Alright mga kalabarkada, dito na tayo sa pangalawang spot natin. Mag-area ulit si Kalabarkada Sandy dito. Susubukan namin dito. Parang lumalakas yung hangin ah. Pero may between naman. Pero okay lang yan. Dito. Yung papasok tayo dyan mga kalabarkada. Wow. Dito sa kabila. Tayo. Ah, dito na? Alright. Area na naman. Ariyahan na naman tayo mga kalabarkada. Yeah. Ah, pakubong na. Basta malayo. Ah, area na naman. Wow, dami palang kon dito. Dami palang mga parang babato. Alright. Pangalawang area, let's go. Mababaw lang ito mga kalabarkada. Baka kala nyo malalim. Tuhod lang. Hanggang tuhod lang to. Naalala ko kasi mga kalabarkada, no, nung buhay pa yung lolo ko, tinuturuan niya ako ng ganito. Ibaliktad naman eh si Kalabarkada Sandy. Ang pag-area niya kanan, ako naman ang pag-area ko kaliwa. Hindi ako marunong anong tawag dito, kasi tawag sa magtimon. Hindi ako marunong magtimon sa kaliwa. Paban na kami. Alright. Ang ganda oh. Ang ganda ng pagkakaarya. Yan na naman. Paano sa mag-area mga kalabarkada? Wow. Nung bago-bago pa lang ako mag-area ng ganito, lahat buhol. Trajes. Pero natuto naman ako katagalan. Yun yung dahilan na natuto ako sa ganito, paglalambat, pangingisda. Dahil pinag-aaral nila ako, hindi ako nag-aaral. Nagbulak-bulak ako. Pambira talaga. Ayun, patapos na. Alright. Yan ang pinakamahirap ng ganyan, yung pinakahuli na. Sus, bulabog na naman tayo. Yan ang tinatawag na lang pambulabog ng isda. Manggigising tayo ng mga isda mga kalabarkada. Ganda sana sama si Lambo dito no. Oo. Lambo, sampre. Tapos may baon tayong pang ihaw. Tayo. Mag-ihaw. Tapos ang pinaka gusto ko yung pag nag-ihaw ka ng danggit ng bagong huli, yung hindi mo na tinatanggalan ng bituka. Oo. Yun, sarap nun. Kahit may kikita nyo yung ilaw doon mga kalabarkada, may naglalambat din doon. Ano yan, ang ilaw? Kaya wag nating itutok yung flashlight, baka mamaya masilaw kasi ang sobrang lakas na to eh. Doon! Pangalawang bulabog sa pangalawang area. Alright. Boom! Daming hipon talaga dito.
Nakikita ko na yung buya ng lambat. Alright. Mamaya papandaw na naman to. Alright mga kalabarkada, pandawan na. Wala pa. Alright. Pangalawang pandaw. Alright. Let's go. Pangalawang pandaw mga kalabarkada. Sana nga makarami tayo. Unang huli. Giway. Crabs. Crabs na maliit. Alright. Yun, huli na naman oh. Danggit na naman. Yun. Alright. Uy, ayun oh. Huli oh. Big size. Good size na yan mga kalabarkada. Sarap ng pang-ihaw. Kapit na kapit. Lambat. Ayun, meron na naman pala dun. Pero pag tinitignan mo kanina parang walang huli no. Ayun, may huli na naman oh. Alright. Good na yan. Yun, panuping. Sarap na. Yun, ang galing, ang bilis. Yun, danggit na naman oh. Tiwala lang, may huli yan. Yan si Zero. Yun, ang laki mga kalabarkada. Alright, ang laki oh. Ang laking danggit. Big size. Ayan oh, ang laki oh. Big size na yan mga kalabarkada. Malagang baka. Yan. Malagang baka. Tapos may danggit pa. Yun. Yun, may danggit pa. Alright. Yun, meron pa pala dun. Grabe ang lalaki oh. Yun, meron na naman mga kalabarkada. Yun na naman oh. Danggit na naman, ang laki. Ay hindi, kanuping. Yun. Alright. Ayun,
Meron dun, meron dun. Ayun o. Alright. Ayun. Yun. Woohoo! Yun, may huli na naman oh. Pwede na, hindi tayo zero. Alright. Oh, meron pa pala dun. Uy, may nakikita ko nun. May huli mga kalabarkada. Alright, may huli. Ayan o. Malaki-laking danggit. Alright mga kalabarkada, we're going sa pangatlong area. So yun lang yung nahuli natin sa pangalawang area no. Pangalawang pagpandaw pala. At pupunta na tayo sa pangatlong pag-aaryahan natin. Alright. Okay na yun, at least may huli tayo dun no. Kaysa naman sa wala. Ang karamihan talagang nahuhuli dito, danggit talaga. So yun mga kalabarkada, wala kayong makita no. Hindi pwede mag-ilaw. Hindi tayo pwedeng bukas ng ilaw pala mga kalabarkada, dahil sinabihan ako ni Kalabarkads Andy na magpapatay kami ng ilaw kasi marami daw banak dito sa spot na to. So, wala kayong makita, pero mamaya papakita namin pag matapos na siyang mag-arya. So ayan, nag-aarya na siya. So makinig-kinig na lang muna kayo sa mga pinagsasabi ko, kasi hindi talaga pwedeng magbukas ng ilaw. Alright, sana nga makadali tayo ng banak dito, o kung tawagin sa amin sa Ilocano, purong, o sa Bulinaw naman, sa salitang Bulinaw, burasi. Yun ang pakay namin ngayon sa spot na to. So yung pangatlong area namin. Alright, mamaya magbubukas din tayo ng ilaw pag natapos siyang mag-arya. Yo, alright mga kalabarkada. Ayan, may ilaw na tayo. Nakapagbayad na kami ng kuryente. So magkokon kasi kami ng burasi o yung banak. Yun ang pakay namin, sakaling makahuli kami. Kaya yun ang dahilan kaya nagpatay kami ng ilaw. Alright, sana nga may mahuli tayo. Yung bulabog na ulit. Alright, grabe. Pag panahon na siguro ng hipon, yayain siguro natin si Kalabarkads andun no. Naghihipon tayo. Sarap yun, hipon. Tapon ulo. Right. Saan kaya yun? Kabisado niya yung pinaglalatagan niya eh. Ayun yung isa. Kita ko na yung isa oh. Ayun oh, namumuti. Where is the one? Right. No, sobrang babaw niyan mga kalabarkada. Parang kulang na lang, baba na lang ako tapos magbulabog ako eh.
Sayang yun mga kalabarkada, burasi, bumalik pa. Ba't hindi siya nagpahuli? Sayang talaga yun. Talon ng talon. Ay, pangatlong pandaw. At ang unang huli, danggit. May huli. Ay, lumalanang pala yan ah. Lumalanang yan ah. Lapit natin bro. Yan. Alright. Yun, may huli na naman. It's lumalanang again. Ang laki siya. Yan. Banana. Sa prito. Yun. Alright. May huli dun oh. Kaya yan. Uy, Wala. may huli. Lumalanang. Yun ano, no? Dalawa. Dalawa. Yun pa yung isa oh. Yun, nakikita nyo ba? Ayun oh, namuti na oh. Alright. Dalawa pa. Noon. Huli. Uy! Muntik pa. Nakawala. Huwag kang makawala. Ano yun? Ano? Huli. Sayang. Pag nakawala. Sayang. Ayan. Let's check. Ang daming lumalanang dito ah. Huh? Yun. Oh, lumalanang na naman oh. Alright. Lalaki pa. Pwede na. Lumalanang. Nasa mababaw lang yan mga kalabarkada ah. Oh. Tinutukod nga ni kalabarkada sandi yung paa niya oh. Alright. Yun. Ayun, may nakikita ko. I see something. Ayun. Yun, lumalanang na naman. Ay! Yun, muntik na. Muntik nakawala. Muntik nang makawala, bukti sumabit pa. Ang bihira. Alright. Ayun, may nakikita na naman ako dun mga kalabarkada. May huli na naman. Palata. It's ano yan? Palata. Palata. Patay tayo diha. Palata. Yan yung tinatawag nilang mga kalabarkada na pinakamabangong isda. Pakita mo yung pala. Ayun, sayang. Wala rin ta, ano? Wala, mamamatay na yan. Mga buhay, oh. Ayun doon na. Palata. Yan, huli na naman. Lumalanang again. Ayun, may nakikita ulit ako. Ano? Wow. Oh, yun, ang laki mga kalabarkada. Wow. Wow, sarap oh. Yun ang masarap pang ihaw. Banak. Uburasi.
binuhol na yung ano, binuhol na yung lambat. Oh, uli. Lumalanang na naman mga kalabarkada. Daming lumalanang dito ah. Oh? Dito siguro ang pisto nila. Yung mga kalabarkada to. Ah? Palata. Yan ang tinatawag namin dito na palata oh. Alright. At pag kinain mo, sigurado makangamoy ka lalo na pag inihaw. Yeah, oh. Ayun, meron na naman dun oh. Uy, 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 uy. Uy. Marami-rami to. Isa. Dalawa. Yun. Grabe, dalawa na naman. May dalawa na naman. Idanggit yung isa. Yun. Ayun, duman. Ayun. Buhol pala. Ay! Yun. Na. Alright. Ayun na. Ayun na. Ayun na yung burasi. Alright. Ayun na yung burasi mga kalabarkada. Ayun oh. Yeah. Huli. Sayang, daming nagtatalunan yan mga kalabarkada kanina. Meron pang isa. Ah, yeah. Ito na lahat mga kalabarkada yung mahuli. Yun, papakita na natin. Tapos ng ilang oras. Yun. Ang dami. Ang dami rin pala oh. Halos sa samplang ka na rin oh. Yun. Yan, dami oh. Maraming lalaki. Mga burasa. So yun mga kalabarkada no. Dito na matatapos tong video natin. Sana nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa vlog namin ni Kalabarkada Sunday. Yan, sobrang dami ng huli namin. Alright. Ingat mga kalabarkada. God bless. Bye bye.